bottom, flat bottom ng bato at sa carpet. Kaya ganun kahirap ang replayting sa piping. Init, hindi dyan pa na makapasok. Naglaga na ako eh. Mainit sa kamay. Kaya nilagyan ko ng protector. So, ano ako dito sa target.
Sabi ko pa nga sa lihi guys. Init.
Wala ka. Nasa 3 minutes na wala pa. Ilan na daw ito lang? 4. Ano yan? 4 minutes at 20, ano yun? Ikit ka siya? Oo. Kaso persahan yung ano, paikits na yan. Ay, welding yan. Ang firewatch namin, oh. Ang welder namin, nagagaling ng COVID. Ito yung problema namin dahil napuputol yung tornilyo. Ang galing na po ito. So, kailangan siya ng sa vlog tayo. Vlog. Huwag mo na. Live to eh. Lalo kayo ito po. Iba ata po ito. Ayan o. Oo. Bata. Nakagit. Guys, balik na natin.